Grabe, puro ahon ah. Grabe. Matahon na naman. Hindi mo sinuot.
Taas. Doon kami galing. Ayun, doon. Sumuko na yun. Doon. Shadow hirap ko. Hirap na hirap. Tapos pupunta kami sa kabilang bundok na yun. Ayun, doon. Hill. Sila kahapon doon galing sa kabilang bundok na yan. Magbe-breakfast kami. Doon. Grabe. Go, go, go! Dami. Wow! Nalaglag eh. Okay. Go. Thank you.